shake, shake, up, up, down, down, hit! Okay, hindi naman nalo si sir. Si sir Timot. Ano pangalan niyo, sir? Ano pangalan niyo? Boy, Boy. Pastor Boy. Ayun, Pastor, ano pangalan niyo natin? Pastor Mark Cabaco. Parang what province po kayo, sir? Kapis. Okay. Kayo, sir, parang what province po kayo? Okay, Pastor Boboy! Si Jane de la Cruz. From where po? From Negros? Wow, grabe. Okay, paano tatlo tayo. Tatlo. So, kayo pwede naman din po. So, ngayon, kayo pong tatlo ay magsama-sama, alternate po yung kamay ninyo. Ayun. Kaya magkakasubukan na. Okay, tatlo, pati po. Opo, ayan, okay. O sige, up. Up. Down. Down, di ako titingin na. Down. Shake. Shake. Up. Down. Down. Hit. Ay, tanggal. Kayo mag-judge ako, di ba sa babaw? Siya yung mag-hit, pag hindi niya na-hit. Dapat ang hit ayaw tanggalin. Sige, okay, yan. Okay po, judge, tulungan niyo po ako mag-judge po ha. Okay, up. Up. Down. Down. Shake. Shake. Down. Up. Shake. Shake. Hit. Nahit ko po, sino po nahit nyo? Okay, so ikaw kayong dalawa maglalaban pa kayong dalawa. Okay, so kayo po ang finalist. Okay. Kasi ano nahit nyo. Okay, hindi kayo po, again, okay. Panang-pakan naman po natin lagi si Pastor Mark. Pastor Buboy. Pastor Buboy, from Manila, from Bicol, na Kapis. Okay, let's see. Okay. Okay, up. Up. Down. Shake. Shake. Up. Up. Down. Down. Up. And hit. Okay, congratulations, sir. Yes. Ay, sir, meron ka, sir. Ano to? Thank you, sir. Thank you. Hit! Galing talaga lumipad. Kapis. Galing